Capricorn, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong monthly reading for April 2024. This is a general reading, just take what resonates. Watch your sun, moon, rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. Pa-follow like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH. Like, share, subscribe. Turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings so if you are interested in private reading meron tayong 30% discount um, yung link kung paano makapagbook ay nasa description at sa pinned comment so hanggang March 20 lang yung ating 30% discount so let's begin Capricorn what's up with you ngayong April 2024 Okay, you have a Mamkaweli root. So, this is focusing on your family, your ancestors, yung pinagmulan mo. Mm -mm. So, yung iba sa inyo, baka ng probinsya or uuwi uh, ng hometown or ng home country. Uh -uh. You also have the energy ng Virgo, which is about digest, analyzing things. You also have the sixth house, sustainability. So... Capricorn, uh, isa sa main focus ninyo ngayong April is your health. Yung iyong kalusugan. Mm -mm. Virgo Energy tapos 6th house. Uh, some of you are also going to be more organized ngayong April. Yung mga plans mo na dati eh kung ano-ano na lang pakalat-kalat ngayon. Uh, isusulat mo na yan. Kasi gusto mo magkaroon ng tracking or imamonitor yung progress mo yung resulta ng mga nasimulan mo like yung career business trabaho mo project mo or even your health progress okay so ngayon uh, mas ano kayo mas magiging relaxed ang April for you you will be more cautious no magiging health conscious kayo mm -mm. Let's see your overall energy. Parang ano, mas gusto mo ngayon katahimikan ng isip. Oo. Gusto mong i-align ngayon yung iyong energy kasi pwedeng hindi balance eh. Uh, yung tipong lagi kang puyat. Tapos, ang tendency, hindi ka na nakakatulog ng maayos. So, some of you, isa yan sa i-workout ninyo sa inyong health, sa inyong kalusugan. Let's see your overall energy for for April. Ten of Swords. Queen of Wands. So, ito yung pagbangon. Oo. Mula sa isang stressful situation. Some of you, pwedeng nagkaroon ng endings or betrayal, no? Na, kumbaga parang ipinadapa ka nito eh. No? Uh, can be a challenge in your life. But, ngayong April, you are standing up again, no? Mm -mm. Ngayon ka mas magiging confident. Kasi tapos na. Tapos na kung ano, yung, ano man yung nagpahirap sa'yo. Oo. Oh. Ikaw ay bubabangon na. Let's see your challenge. Ano yung challenge for Capricorn? You have the Knight of Swords and the Page of Wands. Ang challenge sa'yo ay yung mga short travels. Pwedeng may mga ano. May mga delays. Or pwede rin namang yung iba na mahilig ano makisalamuha sa maraming tao. Pwede magkaroon ng misunderstanding or miscommunication. Kaya medyo maging maingat sa mga bibitawang salita. Uh, para makaiwas sa conflict. Mm -mm. Baka kasi meron dyan mga balat-sibuyas. Sensitive na tao na nagjo-joke ka lang tapos biglang they will take it personally. So, pwedeng magkaroon ng conflict. So, let's see your opportunity. You have the world card. And then the fool. Wow. The fool and the world card. Parang cycle. Oo, tinan mo. The fool is the start of a new beginning. No? A new life. A new a new direction, a new path. And then, you also have the world card. So, maaring merong, merong endings. Itong endings na to, it's a positive ending kasi ito yung mag sa sa'yo sa new beginning. Okay? So, kumbaga, kaya siya nag-end kasi na-achieve mo na yung highest potential nun. Okay? Let's say, for example, for sa, sa, sa business or sa career mo, um, nag-end yung chapter ng life mo na yan for your career dahil na naabot mo na yung rurok ng tagumpay and now you are starting again for a new path no para sa bagong landas na gusto mong tahakin yung iba sa inyo magte-take rin ng risk uh, if you are planning to travel abroad or to work abroad merong opportunity na naghihintay for you. Kailangan nyo lang talagang sumugal. Kailangan nyo lang to do that first step. Let's see your blessing. Ano yung blessing ng mga Capricorn? You have the moon and the page of cups. This is your creativity. Oo. Um, some of you are going to be, be to be very blessed pagdating sa inyong instincts, sa inyong intuition. Uh, mas dalong heightened yung inyong psychic abilities if you are doing some spiritual work this is going to be a blessing sa iyo kasi maaring marami ka pang mas matutuklasan sa sarili mo mga kakayanan mo na hindi mo akalain na nandiyan pala sa oo so yung iba sa inyo creative stuff anything that is that is going to use your talents yung god-given talents and gifts ninyo yan, you will be able to use that. And also, uh, ang moon kasi is about secrets. So, anything na hidden sa sa'yo, nakatago, no? Na hindi mo pa na-explore, this will be revealed to you. Oo. -o. So, blessing yan sa'yo kasi at least nalaman mo yung secret. O, ba diba? example, secret to success. O, secret paano maging uh, mayaman. <laughs> Ganon. So, I think you're going to unlock a secret to success. Mm, you have. Grabe. Prosperity. O, oh, diba? Nakakaloka Capricorn. O. Oh. Merong prosperity. Merong jackpot. Oh, my God. O. Oh. Capricorn, mahilig tumaya dyan sa mga sa loto. O. Oh. Subukan nyo nang tumaya sa loto dahil may jackpot daw. May accomplishment eh. You will stay in power. Grabe, o. Oh ang lakas ang tibay. Yung mga unresolved issues mo, I think ito yung haharapin mo na. Oo. You you need to resolve some ito yung mga unfinished business na kailangan mong ayusin, harapin para pag nag-start ka ulit clean slate, no? Oo. Parang malinis pag nagsimula ka ulit. Some of you are may travel opportunities talaga. Mm, -mm. Yung iba, Europe, yung Europe, <laughs> Europe yung lugar na pupuntahan ninyo. Kasi meron na naman may baggage and then, then naman may mga castle. Mm -mm. Let's see what else. Talaga may next phase. I feel like there is a new chapter in your life unfolding ngayong April. And, maari itong mangyari ngayong eclipse. Oo, oh, after April 8. Let's see what else. Okay, you have the first house which is about yourself. Merong Uranus. So, Uranus in Aquarius in the first house. May pagka-rebellious re ito. Uh -huh. So, rebellious in a good way. Iti yung tipong maglalakas loob ka na na to show the world who you really are. No holds bar. no Kumbaga, ah, uh, talagang you will go out of your way to show the world your abilities. And there's also a powerful change na mangyayari sa sarili mo. You will be reinventing yourself. Mm -mm. Maaring ito yung tipo pag nakita ka ng mga kakilala mo or kamag-anak mo, magugulat sila kasi hindi ka nila makikilala. <laughs> Dahil ang laki ng ipinagbago mo. Oo na in-improve mo, maaring, uh, mas inaalagaan mo na yung sarili mo. May in-improve ko sa styling mo, sa hair mo, sa skin mo, sa katawan mo. Mm -mm. Endings are inevitable. Mm, definitely may endings talaga nakakaharapin kayo, Capricorn. But I believe na ito yung maglilid lead sa'yo sa new opportunities. Justice is coming lahat ng mayroong mga ano atraso sa iyo uh, makukuha mo yung justice na din deserve mo mm, mm so don't worry actually kasi mga capricorn ano yan eh, ruled by saturn yan and saturn is the planet of karma so for capricorns kapag merong nagkamali or merong gumawa ng masama sa kanila ah, uh, Mabilis ang karma doon sa taong nayon. Same with a Capricorn na may ginawang kalokohan, mabilis din yung karma sa kanila. Okay? So that is your reading Capricorn. Thank you so much. Bye.